Nag-aaral po mag-boxing. Then, nagpa-practice na rin mag-waki para mahirapan sa muntok. Ano ginagawa ko? Ito, tumatai challenge po ako. Tumatai challenge. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of Junfilms. For today's video, ang gagawin natin is babasahin natin yung mga comment dun sa Facebook page ng Kapuso Mo Jessica Suho, yung KMGS. Sa yung post niya, ano ang ginagawa mo sa bahay ngayong quarantine? So, babasahin natin yung mga good vibes na comment. So, pipiliin lang natin yung mga good vibes na comment. Bago natin sisimulan sa mga boost natin dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay, ngayong araw na to mga boss, another boring na naman dito sa bahay. So wala akong magagawa, kaya magbasa na lang ako ng mga comment dito sa post ni Maring Jessica. So babasahin lang natin yung mga comment dito kasi hindi talaga maiwasan yung meron talagang mga taong mga baliw mag-comment dito eh. So ayan, titignan natin yung mga comments. So meron na po akong mga napiling mga comment na nakaka-good vibes na comment. So, eto, mag-start na tayo. Unang comment na nakita ko, ito, kay Iron Man. Ano daw ginagawa niya ngayong quarantine? So, kain-tulog lang po siya. So, ayan, palagi siyang natulog, tas kain-tulog, pero napakalaki ng tiyan niya sa kakakain. Sino kayang taong kinuha niya sa Google? Next, galing kay Annalyn Yumol. Nagtanim po sa itlog. Baka sakaling mamunga ng manok. Baka sakaling mamunga ng manok. So, ayan, nagtatanim siya dun sa itlog. Next, natutulog po. Baboy na baboy. May nguso ng baboy. Okay, meron pang 70 reaction. Next, Buong Disyerdo. Nagpractice mag-drawing. Drawing niya. Parang may mali sa drawing mo. Next, Carlo Datilis Clemente. Nagbibinta po ng halo-halo. Maring Jess, ikaw, ligo sardines. Grabe, ano kayong lasa ng halo-halo na sardinas? Ano kayong lasa niyan? Try ko yan mamaya. Dan Harvey Pataksil, SKL lang guys. May nahanap akong long lost item sa bahay. Akala ko ito na susi sa puso niya. Ay, kaso made in China siya. Kaya ayun, di na kami nagchat-chat. Grabe ka bro. Napakasad ng kwento mo. Okay, next. Kay Denchong. Ito, nagdrawing ng puso. Drawing ng puso. Parang may mali sa puso mo. Okay, next. Ano daw ginagawa niya sa quarantine? Kay Dines Malyari. Ano ginagawa ko? Ito, tumatai challenge po ako. Tumatai challenge. Shout out po sa mga paps ko. Tumatai challenge. Parang kilala ko to eh. Taga ano to eh? Parang taga Basak Lapu-Lapu. Next, Dong Leo Mata Dawa. Kakasawa na Maring Jessica. Gusto na ko mo absent sa balay. Gusto na daw siya mo absent sa balay. Next, kay Dindo Viralio. Nagluluksa. Dole. 5K. Grabe, nagluluksa talaga. Dole. Next, nag-aaral po mag-boxing. Then, nagpa-practice na rin mag-waki para mahirapan sa muntok. Nagpa-practice do siya. Next, kay Eds Mujeres. Nag-aabang ng relief. Nag-aabang ng relief. Ay, nag-aabang ka ng relief. Wala kang pinapakitang quarantine. Next. Okay, kay Eric Andales. Naghahanap ng mga di umano. Naghahanap ng mga di umano. Si Wiz Khalifa yung katawan. Tapos si Ed Calwag. Next. Simple business po. Kumikita naman kahit papano. Ice, impi kayo dyan. Emperador na gagawin pa lamang ng ice. Next. Relax lang, Maring Jessica. Relax lang. Next, bonding with kapatid.
Bonding with kapatid. Good luck na lang mamaya pagkatapos ng bonding nyo. Next. Jimwell Panganiban, nagpapalaki ng boobs, Maring Jessica. Palakinan. Napakatigas ng mukha. Next. Kapilang Maring Jim. Oh, rich kid be like. Rich kid, oh. 1,000 pa ginawang ano. Hey. Ito, nakahilata lang sa kama. Napaka-relax ni Miming. Next. Movie marathon. Parang familiar yung ano eh, yung category. Familiar. Basta familiar ko yan. Next. With my squad, Maring Jess. The team, Rainbow Girls. Meron akong 10 piso dito, bili kayo ng tawas. Next. Next kay King Kyle. Maglaga po ng paa. Dinosaur. Dinosaur. Saan kayo nabili yung dinosaur na yan? Gusto kong matikman yung dinosaur na yan. Next. Gumawa ng paraan para sa 50 million na reward. Ano yan? Nag-experiment siya gamit yung mga relief goods. Good luck. Baka makuha mo yung 50 million, bro. Okay, next. Mark Salva. Nagkwento sa fish po. Haha. Nagkwento sa fish. Ang sikat-sikat niya sa mga memes. Nakita ko siya. Sino kaya yan? Siya yung pala yung nakikita ko sa mga memes. Next. Nagagawa po ng homemade mask. Maring Jessica. Familiar yung mask mo, ha? Try mo mag-mask ng ganyan na 1 linggong hindi nahubad. Tapos gawin mong mask. Next. Kahit bawal. Uy, next tayo. Baka ma-demonetize. Okay, next. Gumawa ng pancake na sunog. Gumawa ng pancake. Next. Nag-iihaw. Grabe, iniihaw yung mga missile. Taba ng utak. Nagtatanim, Maring Jess. Ayan, nagtatanim siya ng maraming red horse. Para dadami yung mga red horse niya. Pag may tinatanim, may aanihin. Okay mga boss, lahat ng mga mahilig dyan sa alak. Okay, magtanim na kayo para marami kayong ma-harvest soon. Next, nag-aabang ng DSWD, Maring Jess. May dala pang bato. Ang gagawin mo sa DSWD? Hindi madali yung ginagawa nila. Napakahirap ng trabaho nila. Napaka-risky ng trabaho nila. Next, nakanganga sa gutom. Grabe nung nakanganga sa gutom. Tamang abang lang kami sa matitigas ang ulo. Isasayaw lang namin. Next, tamang upo lang habang naghihintay sa DSWD. Next, na-scam ako. Scam sardines. Meron ba yan? Scam sardines? Nagugupit. Nagugupit. Hawan ng tunga. Next, loving kasama si Ivana. Lagot ka kay Digilon yun yan. Next, healing for everyone. Si Miss Everyone, everything naman yan eh. Healing for everything. Si Miss Everything yan. Why we called COVID-19? Because that is the functional virus. It's called COVID-19 because the virus age is 19 years old. Okay mga boss, yun na lahat yung mga nakita natin mga nakaka-good vibes na comment nila. Medyo marami pa talaga yan pero tinatamad na akong maghanap ng mga comment kasi napakaraming comment, mga 6,000 yun, tapos yun lang yung mga nakuha kong mga good vibes na comment. Ito mga video na to mga boss is katuwaan lang para po mawala yung mga boring natin. Ayan, tawa naman tayo minsan. Okay mga boss, sana nag-enjoy ka sa video na to. Kahit simple lang at di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout sa mga nag-share sa previous ko na vlog. Okay, shoutout nga pala kay Ryan Ponce Vitor, Vince Jetro Abukay, John Mark Navarro, at John Kael, Dante Ibale, Joshua Urungan, at ang pinakahuli, si Jushirel Velasquez. Okay mga boss, hanggang dito na lang at keep safe po kayong lahat. Maraming salamat sa panonood ng vlog na to. Okay mga boss, sa mga boss natin dyan na
hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang at keep safe po kayong lahat. See you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.